Good morning. A good morning to everyone. Beautiful day. Ang ganda ng araw. After ng medyo masalimuot na panahon. Maulan. So, today has a very good weather. So, lakad-lakad tayo. Maganda ang sinag ng araw. So, that's it. So, it's time uli para papasok tayo sa ating trabaho. So, good luck to us. Sana hindi traffic. Maganda naman ang panahon. So, iwas-iwas lang ho tayo sa mga magugulong sitwasyon sa panahon. Minsan maraming tao, may init ang ulo, maraming traffic na mga issue, nag-uunahan. So, chill lang, maganda ang araw, so be it. Kailangan nating maging respeto sa bawat isa. So that's it, guys. Thank you. Have a nice day, everyone, and have a very good day. Go on.